Dapat ay ko Andre, awesome Cebu mga stalls. Luna Handicrafts, Paper Plane Creations. Tunga-tunga din siya guys sa lower ground floor sa SM Cebu for sinulog ng mga events. So, lain-lain products dito guys. Nakoy mga pagkaon po. So, Maxel, Chicha Bites, Island Souvenirs. It's free kung musuod ka diri. Awesome Cebu. Desk. Sa run po niya siya. Kapag ay run, redeem dali, morning ang run kasi. So, atong sulong dali guys, if napabahay stores dali sa sulong. Souvenirs. Ito siya end sa stall. Wala na ilain. Wash out, wash out, wash out. Timuan group. Oh, dili mo mapil rin. Kawan sa rin, kawan sa rin. Pit Senior, Biba, Pit Senior. Thank you. Excuse me. So, napun sila yung booth dito. Awesome Cebu. I think picture pwede po dito. Then, napo yung mga sanina sila dito for, I think, hilig og fashion, especially for sinulog. Si Mel Maria, Chris Escobedo, Valerie Alves, Yoko Sato, Philip Campos. So mga sikat din sila guys, mga designer. So amazing kayo ang ilang mga pangbuhat na mga fan. So ano siya, name sa mga nag-create na ng gowns. Sa Awesome Cebu na po tayo mga daghan kayong stalls dali guys. Colors Photo. So man yung Awesome Cebu. Boots. Features. Sapatos. Chinilas. Ultra. Dapat sila mga sale nila. Andot Athletics. Buy 2 for 999 pesos. Mga Serena. Mga siya sa Marathon. Andot Athletics. O mga Serena. Dari coffee na apod. Na siya muna siyang Cebu Marathon. Cebu Marathon 2026. Daga mga ganap dari guys, so especially pag sinulog. Dari pwede sa ka mag-picture dari guys. So, Cebu Marathon. Namoy wash out. Sige nga mo boss. Tagasa. Okay, nice. So, managal sa Cebu Marathon guys.
ato mga sponsors. Subo Marathon. Okay. So last na lang yun ang kape. Kaya inintriga kita na yung kape, no? Or kape ba ni siya? Hindi siya kape. Mura siya ka ng camping something. Yan na yun. Sa Nina, cute kayo pang travel ba? Nice kayo mga sa Nina. Gusto ko.